Mga bay, kumusta? Mong tanan, agay Ginoo ko, dugay-dugay ko ang video no. So karon akong ipakita sa inyo na magprito ko kamote karon mga bay. Dira magkuha na po ko maghimo na po ko og kamote cute. Dayon, meron kasi ako ditong inay sa sa social media. Hindi lang siya inay sa social media kundi parang inay ko na talaga siya kasi nandito na siya sa puso at isipan ko. Ayan inay, ito na po yung pangako ko sa iyo kung paano po lutuin yung kamote. Iba kasi yung kamote dito eh. Hindi kagaya ng kamote sa atin. Sa atin kasi iba yung lupa sa atin. Iba talaga. Iba talaga ang lupang sinilangan. Ibang-iba. Kaya ayun, yung kamote nila dito talaga sobrang lambot. Pag ilaga mo malambot, para siyang na siya, yung alam mo yung parang nabasang pandesal. So ayan, kaya ganito yung naisip ko na paraan para hindi siya lumambot mga bay. So pwede siyang tuhugin kagaya anong pinakita ko sa inyo nung last time na dinuhog ko talaga para ma-feel ko talaga na banana Q. Ako, inday na naginip pero masaging inday. So para ma-feel ko talaga siya na kamuti Q talaga siya ba. Oh, ito. Ito, nag-init na ako ng mantika dyan. Ayan. Aha. Tapos, yan ang pagkain ko ngayon, okay? Sige. Kasi tira yan ng mga amo ko na paihaw-ihaw kasi sila dito ng kamuti. Pinapabalot sa akin ng ilalayo ko ng konti kasi mukhang lumalaki na yung mga pisngi ko. Pinabalot nila ng aluminum foil. Tapos, ito yung ulam ko. Ayan, talong. Malaki pa sa ulo ko. Ito yung talong dito mga bay. Sobrang laki. Grabe. Parang gusto kong magdala sa Pilipinas. Wala sa Pilipinas itong ganito eh. O kaya bibili na lang ako dito ng buto-buto niya para makatanim ako doon. Sa aking kaang. Sa flower base lang, wala lupa eh. Ito yung talong dito. So, ang gagawin ko dito mga bay sa talong na ito, ihawin ko ito. Ihawin ko dito sa ito dito ko siya ihawin. Ayan, ininit ko na siya. Tika lang ha. Tapos, tika, balik ako ha kasi iwain ko muna to. Tapos, itong kamuti. Nakahanda na yung kamuti. Pag mag-init na yung mantika, ilalagay ko na siya. Ayan. Hindi pa. Kulang pa ng kunti. Kailangan mainit ang mantika, okay? Saglit lang, iwanan ko muna kayo. Babalik ako maya-maya. So, ayan. Nagbabalik ang iyong inday mga bay. Mainit na yung mantika natin. Inay, ito na po. Ilalagay na po natin kasi kailangan mainit talaga siya. Saka kailangan lumayo ang kutakot talaga ako magpiprito na ko matalsikan yung matalsikan yung aking porsilanang balat. Ay nako. Ay Diyos ko. Ito talaga ang surindiran ko by pagprito-prito. Dito talaga ako na talagang malayo ako sa malayo talaga ako sa kawali. Tapos gamitin ko talaga yung mahaba na para malayo talaga ako. Mahirap na matalsikan yung balat-balat natin. Diyos ko, ayan. Tapos, pag mainit na siya, hinaan mo yung apoy dito sa pinakababa. Ayan, para hindi naman siya mabigla, no? Baka magaya nung nakaraan na naging charcoal kamote. Ay, ano ba yun? Oh, naging ulin siya. Sige. Diara. Okay? Okay, nalunod ko na yung kamote. 2 piraso lang yan. Kasi malalaki. Pero dumamis yan. Diyos ko, kain naman ako ng kamote. Tapos ito na yung talong mga bay. Itong talong nagcook isa nga tanan. Sobrang laki-laki niya talaga. Tsaka wala siyang kubuto-buto. Wala siya kubuto-buto talaga talagang malinis ang kanyang katawan. Walang kubuto-buto. Ayan, dito kasi ihawin. Diyan kasi ihawin mga bay. Ayan, pila-pila muna kayo dyan ha. Sige, bilisan yung maluto. Kaya nagutom na yung yaya nyo. Ayan, sige. Tapos gagawa ko ng napakalupit na sausawan para dito. Diyos ko. Talaga, ay nako, naisip ko nagutom na ako talaga. May teka, sandali. Tayo na yun. Huwag kayong magsiksikan dyan. Sige. Ayan. Tapos iipit ko na siya. Pak! Okay, antayin muna natin. So, ayan, nalagay ko na doon yung kamuti mga bay. Tapos, andito na yung ulam ko. Tapos ko na napakain yung mga mababait kong mababait ko yung mga amo ko. Mabait pag hindi nakatagay ng Clorox. Ayan. So, ito, habang maghintay ako na maluto ito, maghugas muna ako mga bay. Kaya nakapila na yung hugasan ko mga bay mula dito hanggang doon. Ayan, nakapila na mula almusal hanggang tanghalian.
Oh, ayan. Ayan lang naman. Medyo konti-konti ngayon kasi, ayan, konti lang yung hugasan ni Inday. Ay, Diyos ko, ang saya-saya. Ang konti. Konti na ba yan? Konti na para sa akin. Sige, sige. Balikan ko kayo pag maluto na. Hello mga bay, ayan. Pakita ko pala sa inyo yung naipon ko ng mga plastic mga bay. Ito, oh, napuno na yung drum ko. Oh, pang isang linggo to mga bay, inipon ko talaga siya kasi naawa man ako sa kuwan sa mga magbabasura sa labas. Pag makita ako, madurog talaga yung puso ko mga bay. Pag makikita ko kahit ibang lahi sila, naawa talaga ako. Yung mga nambabasura sa labas, magtapon ako ng basura, bit-bit ang mga karton, bit-bit yung mga yung mga nabasura nila mga bay. Tapos minsan kung pwede lang talaga, nabigyan ko silang pagkain, pero di talaga pwede mga bay, di talaga pwede. Minsan na talagang talagang nandito pa si Runa, pag naabutan ko na na may matanda dyan na mamasura, sabihin ko, tay, mag-wait ka lang dyan, tay, ha, sandali lang, tay, titingnan ko sa loob, tay, kung may parak wala, kasi kung wala, mabigyan ko talaga kita ng pagkain, tay. Sabi ko, Ron, bantayan mo dyan, Ron. Sabi ko, awa talaga ako sa mga matanda ba, mamasura dito. Tapos ayun, nung pagbalik ko, tuwa talaga siya. Tapos sinikrito ko lang nabigay, tay, sige tay, takbo ka na tay. Sabi ko gano'n. Tapos minsan yung mag-ice cream dito, naawa talaga ako. Nakita ko siya, nagtinda siya ng ice cream, pero namumulot, sabay pamulot siya ng basura. Sabi ko, tay, maghintay ganito tay ha, kasi ang daming, yung pa-expire na ng dalawang buwan na lang, mag-expire na siya. Sabi ko, ito pwede pa ito, kuhaan pa nila to. Sabi ko, hindi na to magamit ng mga amo ko. Alam mo naman minsan may mga binili sila na hindi na talaga ginagamit ba. Sabi ko, inano ko talaga, yung kasalam, hingi na akong tawad. Parang man yan, masama yun, pero sabi ko, para yung naawat lang ako sa matanda. Sabi ko, pwede lang siya. Kaya ang ginawa ko, nakita ako, nadurog talaga ang puso ko. Ang ginawa ko, inipon ko talaga mga plastic lahat, yan, kahit isang linggo pinagtiyagaan ko ipunin. Kahapon napuno na yung isang ganito na garbage bag ba, napuno ng karton yon. Nagtataka na nga yung amo ko kasi bakit ko daw iniipon. Sabi ko para isang tapunan na, sabi ko. Hindi ko siya isama sa mga nabubulok, kailangan ibukod ko pag dumami na sila ko na itapon. Yun lang sabi ko. Kasi nagtatanong din siya bakit ko daw iniipon. Kasi sabi ko pangit kasi pag isama mo sa sa mabubulok, sabi ko gano'n, kaya ibukod-bukod ko na lang, ganyan. Yan, napuno na siya mga bayo. Alam mo, pag nakatapon ako ng puno na yan, tapos maraming karton, parang ang sarap ng pakiramdam ko kasi feeling ko na nakakatulong ako kahit sa ganyang bagay. Kahit maliit na halaga lang na makabinta sila, pero tuwa sila pag makapunta sa basurahan ko kasi hindi ako nagtatapon ng hindi ba nakabukod. Sabi ko, binubukod ko talaga, tigaan ko talaga tupi-tupi ang mga karton para maayos ang tuping ganun. Sabi ko, naawa talaga ako doon sa mama ba. Kasi di ba noon, dito ako nagtatapon ng basura kasi bukas yan hanggang doon sa gate namin. Ngayon, sinara nila kasi, yan, wala nang madaanan papunta doon, sinara nila to. Tapos yung nagka-problema kami, alam mo ba, yung susi dito, kinuha yung susi dito. Tapos inisip ko, ano nga kailangan sa akin, tarantado, baliw na talaga, mag-akyat ako dito para tumakas, gano'n. Tapos pag-akyat dito, kapitbahay, baka mamaya doon ako makulong talaga kapitbahay. Kasi mapagkamalan ako magnanakaw. Kinuha nila itong mga susi lahat, sa lahat ng pintuan. Kasi, alam mo yun, yung may nangyari na dito, yung alam mo yung yung pagsulay. Yung siya hirap talaga mag-Tagalog mo ba? Yung pagsulay, alam mo yun, yung may nangyari dito na problema ng kunti, yung pagsubok, ayun pala, yun, nasungkit ko rin. Yung pagsubok ba na nangyari sa amin, ay Diyos ko, yung talong nasunog. Ayan, medyo luto na siya. Ayan, nakalimutan ko tuloy kasi niisip ko talaga yung si tatay, yung mga sura. Naawa talaga ako, parang siya. Hindi ko maintindihan kung anong lahi yun. Basta naawa ako, matanda na siya eh. Mawain talaga ako sa matanda. As in. Tapos ito. Ayan. Yan, maluluto na yung talong mga ba. Yan ang ulam ko ngayon. Sobrang sarap. Baliktad ko muna siya. Tapos, luto na yung kamuti. Ayan, prituhin ko muna siya. Tapos, sakay ko na siya ng asukar. Kasi hindi mo pwede ang asukar dyan eh. Makuan siya, maasan eh. Okay. Kailangan mo muna, i-drain mo muna.
Ayan, inay. Drain muna natin, inay, ha? Tapos, saka natin lagyan ng ng asukal. Tanggalin natin yung mantika sa sa kawali. Ayan, sandali, ha? Ayan, inay. Okay naman siya na ganito ang gagawin mo na wala siyang asukal kung ayaw mo na matamis. Pero syempre, hanap-hanap natin yung style sa Pilipinas. Kaya wala man kaming asukal dito na brown. Lahat ng asukal dito ay puti. Pero magba-brown din siya pag mo siya sa mainit na tubig. Ayan, sa mainit. Tunawin muna natin hanggang ma-brown siya. Ayan. Sige. Lakasan natin ng konti yung apoy. Wala na yung mantika. Tunawin muna natin. Hanggang mag-brown siya. Magbo-brown din pala yung puti na asukar eh. Dito ko lang na nalaman. Naman. Ayan, tunawin natin hanggang sa magiging lumagkit na siya. Na parang honey. Ayan. Ayan, medyo nag-brown na yung iba. Medyo nag-brown na yung sa gilid-gilid. Ayan, pa-brown muna natin ang mantika, inay. Ayan. Ayan, nag-brown na siya dito, oh. Ayan, nag-brown na siya. Tapos, ilalagay na natin yung kamote. Para magdikit na siya. Tapos, mahina ang apoy. Ayan. Ay, Diyos ko. Ayan, halukayin na natin. Halukay ube. Hanggang sa dumikit siya doon. Ay, Diyos ko. Ang sarap. Alright. Kasi iba yung kamuti talaga dito. Malambot. Kaya kailangan mo siyang gawa ng paraan. Para maging perfect. At kagaya ng kamuti Q sa atin. Ayan. Ay nako, naglalaway ako mga bay. Ayan. Ayan na siya. Okay. Okay, ayan na siya. Bro, magdikit-dikit na yan siya doon. Aray ko, tumalsik. Teka lang, sandali ha. Ayan, naluto na yung talong mga bay. Sus, kalami si Ton, ay. Sausaw dayon ah. Sus, fights na kayo. Survive ng pamahaw pa ni Udto pa ni hapon. Kaya usa na magkakanaan ng taon siya. Lang po na. Di ara, ikaduhang salang. Sa kabuk talong, pati ng daghana. Ala, sige, berada. Okay? At ito na yung kamote Q. Ayan, nagdikit na yung asukar sa kanya. Ayan, itutuhog na natin para mag-feel natin na kainit. Bisa ha? Kuha sa tubig stick. Bisa maningit-ngit man, dari dapit. Eto na inay, tutuhugin ko na po. Ayan. Tag 5 na lang. Ang usa ka tuhog. Ayan, ang lagkit. Nagdikit na yung asukal. Sana. Okay. Oh no. Oh no. Ayan, ang isang tuhog natin. 5 piso lang. 5 piso. Yung pangalawang tuhog. Naku, hanggang hapunan ko na ito. Diet ako ngayon, diet. Diet, pero ako lang mag-ubos nito. Tanghalian, hapunan. Ayan, tuhugin ko talaga siya. Para ma-feel ko siya na kamuti cute talaga siya. Dara. So, nakuigingon sa inyo ha. Yung bagong balaod ko ngayon. Ano yung balaod? Yung bagong batas ko ngayon na pinapatupad. Para hindi na ako mahilo-hilo.
Although nababasa ko naman lahat ng mga comments ninyo, maraming salamat. Pero ganito na lang para madali, no? Magko-comment ako dito sa baba ng video ko, tapos yung unang 10 magre-reply doon ay merong pabuya para sa akin. Ang isa shoutout sa susunod kong video. Ayan. Merong nanalo na. Ang ginawa ko kasi 10 dito sa YouTube, 10 din sa Facebook. Ayan. Magre-reply din ako doon sa Facebook. Yung unang reply ko doon, ginagawa ko, yung unang 10 magre-reply ay merong regalo na shoutout mula sa akin para mabalandra natin yung mga pangalan niyo. Yung asukal niya, malumbay-lumbay talaga ang stick dito mga bay. Pati kamuti malumbay. Ayan, iba talaga ang stick sa atin, iba rin ang kamuti sa atin. Ayan, tagumpay ng kamuti kyo. At ito na siya, tantaran. Ayan. Oy, kabayo na lagpot. Sus, nalaglag na slide ang kiyab-kabaw. Di ara. Okay. Ayan. Tapos, dito naman ako sa talong-long-long. Nakahanda na ang lahat ng pagkain. Naku, tabat-sing-sing na naman akits. Ayan, at nandito na yung kanin. Yung kanin ko na usa ka salmon ni mga bay. Ayan, usa ka salmon, usa ka kaldero, usa ka kanana. Purya buyan, ginoo ko. May nagtatanong kasi dito kung ano yung salmonan. Teka lang. Ito yung sinasabi kong salmonan mga bay. Alam mo yung lagayan ng sardinas sa atin, yung malaking sardinas ba? Ito yun siya. Tapos pinipit-pit-pit ko lang dito. Oh. Pinipit-pit ko lang siya dito para hindi masugatan yung bigas. Ay, bigas. Yung kamay ko. Ano ba yan? Yung bigas naman ang masugatan. Tapos yung mga nagtatanong kung anong bigas yung kinakain ko. Teka, sandali. Nalimutan kong pangalan ako. Baliktad na ko. Ayan. Indian white basmati rice. Indian white basmati rice pala yung pangalan ng bigas na kinakain ko. Indian white basmati rice. Ayan. Tapos ito na. Ay, Diyos ko. Nagpalaway na naman ako mga pasensya na kayo. Pasilan yung kuan talagang sara makakita talaga ng pagkain sa Pilipinas. Siya lang po yung pagkain. Ayan. Parang piyesta na pag makaano na ako ng pagkain Pilipinas. Ay naku, pakiramdam ko talaga piyesta na kahit tuyo lang yun. Kasi walang tuyo dito. Teka, ano na ba yung gagawin ko? Gagawa muna ako ng sausawan, ha? Ito na mga ba, yung aking sausawan. Ay naku, alam kong nakakagutom na talaga. Ito, lalagyan ko siya ng bawang. Ang bawang maganda sa katawan. Kaya hanggat maaari, hanggang 3 butil ang kainin nyo araw-araw. Maganda yan sa katawan as in. Ayan, kasibuyas, tapos syempre kamatis, pampakinis ng mga kutis. Ayan, ang sarsawa ni Inday sa kanyang napakalupit na inihaw na talong. Tapos syempre, yung aking sobrang anghang nito. Ayan, yung sili na dinurog, galing sa restaurant. Galing sa restaurant. Bring your slipper, the restaurant is outside. Diba, nagkaloka yung man-English nila. Ipabit-bit pa yung sinilas mo kasi yung restaurant sa labas na bawo linti gidi. Dero ang akong toyo family soy sauce, gamay lang ang toyo. Okay, alright. Tapos ilang lemon, himo na kog lemon juice para kung kailangan ko sa sawad diretso na diya huwad. Oy, siya lang sige pagka diha piga-piga ron. So, okay. Perfect. Oh my God, nagtutulo na yung laway ko. Sige, magkain na tayo. Mag-ano na kayo dyan. Mag-sandok na kayo dyan ng Grabe. Sandali, magsandok muna ako ng kanin, ha? So, ayan na mga bay. Magkain na tayo. At happy birthday pala kay Langlang, anakin Pitos Lausa. Nag-inbox pa to siya sa akin. Ang message pa na siya na ibuhatan ko na ako siya og tarpaulin.
Nga niya kay wala man ako nakita kay sobra damo na kay mga messages inta pa sa luwatan ko niyo kung wala ko naka-reply. Dayon na jud ko yung gihatagan jud ako oras sa araw-araw na mag-reply man lang ako kahit 20 man lang na ano na mga mahal ko dito sa mga estudyanteng mahal ko dito na baka active palagi. So gayon ganito kasing ginagawa ko pagka magpag-greet ako para hindi ako malasing sobrang dami ng ng mga comments, messages. Doon kayo mag-reply sa mag-request, mag-reply sa last na post ko sa greetings. Diyan, diyan ako bumabalik pag may magpag-greet. Diyan na talaga at wala nang iba. Mag-inbox man kayo nako. Balabo talaga yung mga bay na mag-greet ko kayo. Kasi bira ko lang mabigyan ng oras ang sobrang daming messages. Natakpan na yung iba. Kaya pasensyahan nyo na ako. Ayan, tatanggal kong balat kasi ayaw kong balat. Tapos, ayan, happy birthday lang. Nag-greet na rin kita kasi sabi ko sarili ko, pag maggala ako sa wall ko sa Facebook, yung unang makikita, bumalagta sa aking mata, yun, makakatanggap ng heart reaction galing sa akin. Kain na tayo. Salamat sa Diyos. Perfect. Sinugbang talong. Isang sawa nga. Hasta nga lang nga. Hasta nga rin silit ng butang ina. Huwad, dito na ako sa alam ba. Grabe na pakalupit ng sausawan. Kain na tayo mga bay. Maraming salamat. Daghang isalamat yung tanan jud ha. Katagalog mo ko ron. Siya lang po na. Nanantok kasi ako ngayon. Nanantok ako parang pili ko na magtagalog ba. Yan. Pero pasensyahan yun na yung Tagalog ko kasi yun na talaga. Ayan, kain na tayo. Naku, ganyan na. Sarap. Talong na napakalupit. Ayan. Hindi kasi ako nabidyo kaya napakabait ako ngayon mga bay kasi meron akong plano eh. Magpapaalam kasi ako kaya kailangan ko magpakabait, kailangan ko magsipag. Kasi gusto kong lumabas. Sa birthday ko ba ngayong Pasko. Ayan. Happy birthday to me. In advance. Ngayon. Kailangan ko magpakabait para kung magsabi ako. Bongga talaga. Kailangan kong bait-bait. Talagang gawin ang lahat ng trabaho. Napakaayos. Natutuwa naman ako kasi sabi nila sa akin na, alam ko na alam namin na baliw ka. Grabe sila. Harapan talaga. Sinampal talaga sa akin kabaliwan ko. Alam namin na baliw ka. Pero alam din namin na ibang baliw man yung sinasabi nila. Baliw ba? Kasi minsan bongga yung tawa nila sa sa salpa ko sa pag may mga times kasi may mga panahon kasi na nag-usap-usap kami ganyan biro-biroan tapos pag ako yung magsalita talagang buhakak sila talaga. Hindi ko rin nakalain na masabi ko yun sa bunganga ko basta alam mo naman hindi ko na-expect yung mga masabi ko ba tapos makabuhakak na pala sa mga nakikinig. Tapos alam namin na baliw ka, sabi nila. Sabi nitong nung sunoy, ito kahimungaan. Pero alam namin na mapagkatiwalaan ka. Ay Diyos ko, talaga sila, nangingiliti sa akin ngayon. Alam namin baliw ka, pero alam din namin na mapagkatiwalaan ka. Tapos pagdating sa trabaho, talagang trabaho ka. Sabi ko, siyempre naman, sabi ko gano'n. Ay Diyos ko, nakakatuwa. Nakakatuwa yung gano'n. Grabe. Alam mo yun, yung parang lahat ng inis ko sa kanila na wala. Nalimutan ko.
Yung magdadaldal ako mula sa hagdanan hanggang sa kusina. Yung pinapagalitan ko lahat ng nadadaanan ko. Kasi alam ko naman hindi sila sumasagot, hindi nila ako sinusuntok o sinisipan, hindi nila ako sinasaktan. Kaya dyan na lang ako naglabas ng sama ng loob sa kanila, sa mga amo ko. At lalong-lalo na sa Pilipinas. Ayan. Diyan, minsan umiiyak ako, yakap-yakap ko yung isang sakong bigas. Kasi nandyan lang yung bigas. Oh, mahirap ang buhay mag-isa, alam niyo ba yun? Tapos, tapos ngayon, magdadalawang buwan na mag-isa lang ako. Sa awa ng Diyos, natapos rin ang araw, natapos rin ang gabi, at mukhang binilisan ng Diyos na matapos. From kalayas ng ulit, Diyos ko, ilang tulog na lang. Basta pag nahihirapan ako, sinasabi ko sa sarili ko, huwag kang mag-alala. Ilang oras na lang, gabi na. O, diba? Tapos pag gabi na, huwag kang mag-alala. Matulog ka na at anong oras na. Alauna na, alas 2 na, maya umaga na, lasing ka naman sa trabaho at kulang ka sa tulog. Ganyan. Tapos biglang umaga naman. Tapos pagka umaga, siyempre, bilisan yung trabaho. Singit-singit naman ang idlip-idlip ng konti kahit nakaupo. Makakarga lang ng 10 minuto. Ayos na yun. Tapos biglang nagtawag ng kay lakas-lakas. Bigla kang nalimpungata na parang na kuryente. Ay naku, ang buhay ng OFW. Hindi mo alam. Hindi nyo alam. Kaya mag-abroad kayo para maintindihan nyo kami. Ay, natagak. Ay, nalaglag, natagak. Ayan. Mabilis lang, araw, gabi, ganyan. So, enjoy lang ang buhay natin mga bay. Kaya natin to. Yes ko, kaya natin to. Yes ko, kahit sobrang bigat na ng mga problema pinapasan natin sa mga amo natin, sa mga kasama natin, ganyan-ganyan. Sa mga mahirap kasi nakalaban pag OFW ka. Kung hindi amo, mga kasama, mga walang hiya. Kahit kababayan mo, kakalabanin ka. Hindi maiwasan yun pero syempre, kailangan tatagan yung isa at syempre kailangan may magpakumbaba kasi hindi pwedeng lahat kayo mataas. Walang mangyayari sa buhay niyo. Kailangan lahat, merong isa sa inyo na marunong magkumbaba. Alam ko ko dito sa puso ko na kahit teka lang, next na tulo ang sipon ko. Alam ko naman na kahit may sama tayo ng loob, meron din tayong mga puso na malambot. Pagka magkapatawaran na, syempre maganda na ang takbo ng buhay. At parang peaceful na yung pakiramdam mo na walang nagagalit sa'yo, walang may sama ng loob sa'yo. Ganyan. Pero minsan talaga yung ibang mga kababayan natin sobrang, Diyos ko, nakakabwisit talaga, sarap tagtarin yung iba talaga. Ibang ano. Kasi isipin natin yung wala tayo sa lugar natin. At kahit nasa lugar natin, ganun pa rin dapat. Kailangan malawak ang pag-uunawa, marunong umintindi. Pero hindi rin maintindihan kasi minsan sobrang nakakabwisit na rin yung iba Mahirap na rin intindihin naman, di ba? Nagkakaloka. Tapos pag biglang nagbago ka sabihin, ay naku, nagbago, ganyan yan. Kasi nagbabago ka lang naman dahil sa mga kapaligiran mo, depende yun Ayan. Ay naku. Saan na napupunta ang aking mga sinasabi. Iba talaga ang kuryente ng talong. Dara. Tipid talaga ako sa ulam mga bay. Tingnan mo, naubos ko na yung isang kadirong kanin pero apat pa ba o 3? Dali. Parang 3 talong pa lang ng kain ko. Dami pa. Diyos ko, hanggang bukas pa yata. Nasanay ako magtipid ng ulam kasi nung bata pa kami. Nung bata pa kami, sabihin ng mama namin, ito sa'yo. Ito sa'yo. Tipirin mo na mabuti. Yung 2 sandok mo na kanin, kailangan yung ulam na yun magkasya. Parang nasanayan ko na gano'n, na tipid-tipid sa ulam. Hanggang ngayon, kahit maraming ulam,
Tatipid ko talaga. Parang hindi ako sanay na maraming ulam. Kasi sanay ako sa walang ulam. Basta kamay kanin lang, asin, ayos na. Tapos tubig. Diba? Yung kanin sa taktakan mo ng asin. Lagyan mo ng mainit na tubig. Solve na ang isang kainan. Ganyan ang buhay. Sobrang hirap. Ganun talaga. Kada kain namin. Kahit ginamos lang yun. Yung isda na ba, bagoong na isda ba? Ito, buntot sa'yo. Ito yung tiyan sa'yo. Tapos may magsabi pa, ulo sa akin, ulo. Bagong isda lang yung pinagagawan. Diyos ko. Pero sobrang nakaka-enjoy yung buhay natin noon, no? Walang kaano-ano talaga, as in, napaka-peaceful talaga. Sobrang nakakamiss ang buhay noon, sobra talaga. Kahit mahirap ang buhay, walang gulo ba? As in, tahimik. Ayan, bus na. Tapos, itong kamote ko pang isang na po ito mamaya. Ay nako. Ayan, kailangan pag maluto, tuhugin mo kaagad. Ito kasi sa akin, napundo. Kaya, hindi, ganyan na siya, asukal na isang design. Napundo kasi siya. Tama-tama kasi maghang yung ano. Sarap. Tapos mo pituin, kailangan tusukin mo siya kaagad. Sobrang anghang, tama-tama. Ay, sorry pasensya na kayo. Ang hirap talaga pag manghang ulam. At ito na yung pinangako ko sa inyo. Ito yung 10 na maswerte na nag-reply doon sa video ko sa Facebook. Yung 10 nagre-reply ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Yung iba sa susunod naman, paunahan lang. Basta first 10 lang ang ano natin. Hello kay Bay Arlene Ladra Navarro. Ikaw yung first honor sa comment section. Kang Clifferich Sidelio. Hello ni mo bay. Salamat kaayo. Kang Daday Brenda Plazo Boyunas. Hello ni mo bay. Kay Flor of Lapu-Lapu Cebu. Hello ni mo diha bay. Kita kids pohon. Agoy. Kang GM Nate Sida Kulyo. Hello ni mo bay. Kang Sina Putsira. Pasensya na sa akong kuan ha pagka-pronounce yung mga pangalan. Ut na soy. Hello ni mo bay. Kay my best Inot Tolentino. Hello ni mo bay. Kang Junior Yuta Villamor Milan. Hello ni mo bay. Kang Marites Pila. Kay Jenny Lee, kang Rica Villamor, kang Rujing Ubinugnes, giapil na kuning tulo kay na Tracy mo kabog nag-reply dito, so giapil na kang Rujing Ubinugnes. Hello ni mo bay, salamat kayo. Napakita na gimingaw ko pero may mga-starring sa mga lives good. Kang Jamin Kayman Leones, hello ni mo bay, ayan, at ito naman sa YouTube. Hello kay Angelica Asidelia, diha sa Bohol. Hello, salamat kayo. Mayon tag excuse me. Gadugab ko. Maintag makaabot po ko diya sa Bohol, no? Hello kay Kitchen. Kitchen Net PH. Hello ni mo ba? Kang Mercy Vlog. Hello, ayan. 1 year na daw siya gahaghag sa ako. Ayan. Ay, yung sinasabi ko pala na mga guys, dun sa mga first time na yung mga bagong vlogger pa lang, wag kayong mag-comment ng sub to sub kasi bawal talaga siya sa mga channel by may posibilidad na ma-close yung channel natin at yung channel mo kasi matitrace yan ng YouTube. Maghanap na lang kayo ng ibang term, yung ganun, yung payakap naman sa sa station ko, ganun na lang gagawin yung mga bay, payakap naman, pasipa naman ng ganun. Wag lang yung sub to sub kasi matitrace yan ng YouTube, maaring masarado yung natin. Nakalagay yan sa kanilang rules and regulation mga bay, basahin nyo. Saglit lang kasi ako nitong bago lang ako nakapagbasa. Ayan. Hello ni mo bay, Mercy Vlog, salamat kayo sa paggakos ako hello ni mo sa Turkey o sa gikan ni siya sa Navalete. Ayan, hello kay Joanna